Muling humugot ng malalim na buntong hininga si Lian. Lumabas na siya sa kwarto niya, kasamang mga coordinator na umaalalay sa kanya. Hawak-hawak ng mga ito ang dulo ng gown niya. Kinakabahan si Lian. Hindi ganitong nararamdaman niya nung ikinasal sila ni Santino. Siguro dahil wala namang bahid na pagmamahal nang una silang magpakasal. Nang makalabas si Lian, ay tinignan niyang paligid ng venue. Namamangha na lang siyang nakamasid dahil hindi niya akalain na mapapaganda nila ito ng sobra. May pinasadya pa silang mga pader para mapaglagyan ng mga design. Nang puntahan nila ito ay para lang itong camping area. Simpleng kasal pa ba to? Pili lang ang mga bisita nila at hindi pa ito aabot ng 30 guests pero yung venue nila talagang pinagplanuhan. Napapangiti na lang si Lian. Alam niyang ang asawa niyang nag-asikaso sa venue dahil palagi itong umaalis kasama si Justin para tingnan ang venue at maiayos. Muli siyang nagpakawala ng malalim na buntong hininga. Nang makarating na siya sa entrance, may ilang nakaharang kaya hindi pa niya nakikita ang nasa loob. Ibinaba na rin ng dalawang babae ang gown niya. Inayos nila ito para kapag naglakad si Lian, nakabukat magandang tingnan. Nang i-announce nilang pagdating ng bride ay dahan-dahan na nilang hinawi ang kurtina. Nasa altar na rin si Santino at nakangiting naghihintay kay Lian. Nasa harap din ng altar ang mga taong malapit sa kanila. Matamis na ngumiti si Lian. Pinipigilan na hindi bumagsak ang mga luha niya. Akala niya hindi siya iiyak pero iba na palang pakiramdam kapag nandun ka na sa sitwasyong yun. Hindi niya mapigilan ang nag-uumapaw na mga emosyon niya. Sari-saring emosyon. Kung isipin niyang mga pinagdaanan nila bilang mag-asawa, sino mag-aakala na makakarating sila dito? Dahan-dahan ang paglalakad niya. Hindi niya inaalis ang mga mata niya kay Santino na diretso ring nakatingin sa kanya. Pakiramdam niya wala na siyang nakikita sa paligid niya. Nakatuon lang atensyon niya sa lalaking pakakasalan niya. Tanging ang wedding song lang ang naririnig niya at ang kabog ng dibdib niya. Nang malapit na si Lian sa altar ay sinalubong na siya ni Santino. Nilahad ni Santino ang braso niya para humawak doon si Lian. "You're so gorgeous, love. You're the most pretty woman I've met." Malambing na saad ni Santino. Nakagat naman ni Lian ang pang-ibaba niyang labi. Hindi na nagsuot ng veil si Lian dahil may anak na sila, kaya kitang-kita nilang mukha sa isa't isa. Nakangiting tumingin sa kanilang pari na nakuha nila. "We are gathered here today to celebrate the union of Mr. Santino Zephyr Villafuerte and Miss Lian Lucero. There is a story unlike any other and a testament to the power of love to blossom in the most unexpected of circumstances. They came together not by chance but by faith. And through trials and tribulations, they discovered the bond that transcends all obstacles." Wika ng pari. Nagsimula ng wedding ceremony nila. Kaunting pag-aaral mula sa Biblia tungkol sa tungkulin ng asawa at lalaki at tungkulin ng asawang babae. Tahimik lang naman silang nakikinig at napapangiti na lang kapag may sinasabing biro ang pari. Nang sumapit na sila sa palitan ng vow, ay humarap na silang dalawa sa isa't isa. "Please share your vows, Mr. Villafuerte." Wika ng pari. Ngumiti naman si Santino sa asawa niya. "Love," usal niya na nanginginig pa, kaya nagtawa na ng mga bisita nila. "Please understand him. This is first time getting married." Pagbibiro ng pari kaya nagtawanan na naman ang mga bisita nila. Humugot na naman ng malalim na buntong hininga si Santino. Maging ang kamay niya nanginginig na nakahawak sa kamay ni Lian. "Love, calm down. Ako lang to." Pagpapakalma ni Lian kaya natawa si Santino dahil hindi niya akalain nakakabahan siya ng ganito. "Love, before you, my world was dim. I was lost in the shadows of the past, haunted by a broken heart and the ghost of what I thought was love. Nagtayo ako ng pader around myself, convinced that I was better off alone. Then dumating ka sa buhay ko. Ikaw yung nagbigay ulit ng liwanag sa buhay ko. Pinakita mo sa akin na it was okay to be vulnerable again, to open my heart and trust in someone new. You taught me that love wasn't about perfection, but about acceptance, resilience, and unwavering support. You chased away the darkness and filled my world with a joy I never thought possible at pangako that I will cherish you to protect you and to love you fiercely every single day. I promise to be your rock, your partner, and your best friend. I promise to never take your love for granted and to always remind you how much you mean to me. You are my light, my hope, and my everything. With you, I am finally whole. With you, I'm finally home. I love you more than words can say." Sinserong wika ni Santino, buong puso niya sinabi ang nilalaman ng puso niya. Hindi napigilan ni Lian ang hindi maiyak dahil sa vow ni Santino para sa kanya.
Maging si Paloma hindi napigilang hindi umiyak, ganun din ang ibang mga bisita. They should be fun. Bakit kailangan magpaiyak? Kainis. Mahinang usal ni Paloma habang pinupunasan ng mga luha niya. Humugot ng malalim na buntong hininga si Lian. Nang siya nang kailangan magbigay ng vow, matamis siyang ngumiti. Hinigpitan ng pagkakahawak niya sa kamay ni Santino. Santino Zephyr Villafuerte, kung titingnan mo, our story is unconventional to say the least. We were strangers nung magpakasal tayo. Natatawang wika ni Lian na ikinatawa rin to ng mga bisita nila. There were times I was terrified, not just for my life, pero sa buhay may asawa lalo na nung iwi kita sa bahay namin. Pagkukwento niya, napapangiti naman si Santino kapag naalala niyang unang buwan nilang mag-asawa. But somewhere along the way, amidst the chaos and the danger, I found myself falling in love with you. This isn't the first time I've stood her, but this is the first time sharing my vows to you. But this time, it feels real. The love I have for you is unlike anything I've ever known. I promise to stand by your side no matter what challenges we face. I promise to be your safe harbor and your partner in all things. I promise to cherish the love we've found, to nurture it and protect it from those who would seek to harm us. I promise to be yours, completely and forever. This time it's not just a vow, it's a promise from my heart. Sinserong wika ni Lian sa vow niya. Bahagyang lumapit si Santino kay Lian. Hinawakan to sa pisngi at takmasa ng halikan nang pigilan siya ng pari. Are you always this excited? You're getting carried away by your emotions, Mr. Groom. I haven't said you may kiss the bride yet. Wika ng pari kaya walang humpay na tawanan ang bumalot sa paligid nila. Napayuko naman si Santino sa kanya kinagat ang pang-ibaba niyang labi. Masyado siyang nadala ng emosyon niya dahil sa napakagandang vow ng asawa niya para sa kanya. May we have the ring please? Wika ng pari at ibinigay naman niya ni Paloma ang mga singsing. Mr. Villafuerte, place this ring on Lian Lucero's finger and repeat after me. With this ring, saad ni Santino, I give you my heart, I give you my heart, my life, and my unwavering love. Huling wika ng pari. My life and my unwavering love. Sunod naman ni Santino. Nang magtapos si Santino, si Lian naman ang sumunod at inulit lang ang sinabi ni Santino. By the power vested in me, I now pronounce you husband and wife. Mr. Groom, this is the most exciting part. You don't need to wait anymore. You may kiss your bride. Saad ng pari. Nagtawanan pa sila bago hinalikan ni Santino ang asawa niya. Walang ibang makikita sa mga mata nila kung hindi ang sinserong pagmamahal para sa isa't isa. I love you. Mahinang usal ni Santino na maghiwalay ang mga labi nila. I love you too, sagot ni Lian. Nang matapos silang maghalikan ay humarap na sila sa mga bisita nilang masayang-masaya para sa kanila. Nilibot ni Lian ang mga mata niya. Ngayon pa lang niya makikita kung sino mga bisita nila. Nang maramdaman niyang may nakatitig sa kanya, itinignan niya ito. Sumalubong naman sa kanyang mga mata ng ina ni Santino. Alam niyang imbitado din ito, pero hindi niya akalain na pupunta ito, lalo na't ibang babae ang gusto nito para kay Santino. Bahagyang yumuko si Lian sa kanya iniwas ang paningin niya. Muli ang tinignan ng ibang bisita nila. Napatingin naman siya sa lumapit sa kanya. Tipid siyang ngumiti na makita niya ang kanyang ama. Bahagya ito nakangiti sa kanya. Tila ba napakalungkot ng mga mata niya. Congrats anak, masaya ako dahil may sarili ka ng pamilya ngayon. Ang dami kong pagkukulang sa'yo. Ang dami kong kasalanan sa'yo. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin kung gaano ka kahalaga sa akin bilang anak ko. Naging bunga ka man ng isang pagkakamali pero sana alam mong minahal ko rin ang mama mo. Mali. Hindi ko dapat sabihin na bunga ka ng isang pagkakamali dahil bunga ka ng isang pagmamahal. Sa malit na panahon na nakasama kong mama mo, panandalian ko nakalimutan ang mga problema ko. Alam kong kasalanan ang ginawa ko dahil kasal ako at pamilyado, pero hindi ko pinagsisisihan na naging anak kita. Pasensya ka na kung naging istrikto ako sa'yo, kung hindi ko malang nagawang obligasyon ko sa'yo bilang ama mo. Alam kong naghahanap ka rin ng pagmamahal ng isang ama, at suporta pero hindi ko yung nagawa sa'yo dahil gusto ko rin bumawi sa mga nagawa kong kasalanan sa asawa at anak ko. Sana hindi pa huli ang lahat para makapagsimula tayo ulit. Mahabang wika ni Warren. Tipid lang naman ng ngumiti si Lian. Pilit na pinipigilan na hindi siya umiyak. Ito yung matagal niya nang hinihintay na sabihin sa kanya ng kanyang ama. Ang paghihingi ng tawad at maintindihan kung bakit ibang trato nito sa kanya. You're not mad at me? Tanong niya dahil siya ang naging dahilan kung bakit nasa kulungan ngayon si Emilia. Of course not. Kung iniisip mong galit ako dahil siya nangyari sa madrasta mo. I am not.
Nandito ako para humingi ng sorry sa'yo dahil sa ginawa niya. Siguro alam mo ng dahilan kung bakit niya nagawang pagtangkaan ng buhay mo. Alam kong pinagsisisihan niya na rin ang mga ginawa niya sa'yo. Dahil every time na may balak siyang gawin sa'yo, ang anak namin na si Trixie ang palagi nasasaktan. Ano yan na kinatango-tango na lang ni Lian? Siya nga pala, dala ko rin ang regalo ko para sa inyo. Sana tanggapin mo anak. Alam ko namang hindi mo ito kailangan pero gusto kong maibigay din ako sa'yo. Pahabol ni Warren sa kanya binigay kay Lian ang kanina pa niyang hawak na envelope. Tinignan naman yun ni Lian. Napanunok siya na makita niyang pangalan sa iba't ibang properties. Matagal ko nang nabili dyan yung iba. Lahat ng binibili ko nakapangalan sa'yo. Lahat ng mga ari-arian na binili naming mag-asawa hindi ko kayang ipamana sa'yo. Kaya bumili na lang ako ng property gamit ang sarili kong pera. Si Trixie ang legal naming anak at lahat ng ari-arian ay nakapangalan sa aming mag-asawa. Marami na akong pagkukulang sa'yo kaya gumawa ako ng paraan para may makuha ko kung sakali mawala man ako sa mundo. Ayaw kong bumalik ka sa paghihirap kaya pinilit kong makaipon para makabili ng mga property para sa'yo. Saad ni Warren, masaya ang puso ni Lian dahil siya ginawa ng kanyang ama. Hindi niya akalain na matagal ng panahon na palang may ginagawa sa kanyang ama. Pero hindi niya alam. Salamat, Dad. Yun lang ang tanging nasabi niya. Ngumiti naman si Warren dahil masaya siyang nabigyan ng pamanang anak niya na hindi kailangan ng approval ng asawa niya. Nagpaalam naman na muna si Lian dahil may mga bisita siya na kailangan pa nilang harapin. Nilapitan ni Santino ang asawa niya na makita niyang tapos na mag-usap ang mga to. Bahagyang yumuko si Santino para magbigay galang sa ama ng asawa niya. Thank you for coming, Mr. Lucero. Formal niyang wika. Ako ang dapat na magpasalamat dahil inimbitahan niyo ako kahit na maraming nangyari. Salamat, sagot naman ni Warren. Nilapitan na ni Santino at Lian ng iba pa nilang bisita. Thank you for coming po, magalang na wika ni Lian. Sa lola ni Santino. Matamis naman tong humiti sa kanya. Nice to meet you, Iha. You're so beautiful at para kang anghel tingnan. No wonder kung bakit nahulog sa yung apo ko. Wika nito. Gumiti lang naman si Lian. Ramdam niyang titig ni Sonia sa kanya kaya kinakabahan siya. Gusto niya ng maayos at walang gulo sa araw ng kasal nila. Alam niyang hindi siya gusto ng Sonia para kay Santino. Congratulations sa inyo, Iha. Thank you for taking care and loving my son. Akala ko hindi na makakapag-asawa yan eh. Pagbibiro naman ni Henry. Salamat po't nakarating kayo. Magalang na saad ni Lian. Siyempre naman, Iha. Kasal niyo ito kaya kahit na anong mangyari pupunta kami. Nakangiting sagot ni Henry. Palihim na humugot ng malalim na buntong hininga si Lian. Nandumako na siya kay Sonia. Mrs. Villafuerte, thank you for coming po. Wika niya. Ngumiti naman si Sonia. No, thank you for inviting me kahit hindi magandang naging relasyon natin. I want to say sorry to Lian. I'm sorry kung hindi mo na kita kinilala. Pasensya ka na sa mga nasabi ko sa'yo noon. I'm just blind at masyadong mataas ang pride. Thank you for not giving up for my son. Thank you for loving him unconditionally. Thank you dahil nagstay ka pa rin sa tabi niya kahit na maraming nangyari. Sinserong saad nito. Nabawasan naman ang kabang nararamdaman ni Lian. Totoo ba talaga natanggap na siya o pakikisama lang? Gumiti lang si Lian dahil hindi niya alam ang sasabihin niya. Kanina ko pa tinitignan ng mga anak ninyo. Pwede ko ba silang lapitan? Pagpapaalam ni Sonia dahil hindi niya na mapigilan. Gusto niya nang makita sa malapitan ng mga apo niya at makargang mga to. Oo naman po, sagot ni Lian. Tumayo si Sonia sa kanya niyakap si Lian na ikinagulat pa ni Lian. I'm really sorry, Lian. Hindi madaling makuha ulit ang tiwala at loob ng mga anak ko. Pero sana mapatawad mo ko. Hindi naman ako nagmamadali na tanggapin mo ko bilang mother-in-law mo. Pero sana dumating ang panahon na maniniwala ka sa akin na totoong humihingi ako ng sorry. Mahinang wika nito saka siya kumala sa pagkakayakap. Tumango at tipid lang naman ng ngumiti si Lian. Nilapitan na ni Sonia ang mga apo niya na hawak ni Paloma. Ayaw pa sanang ipagkatiwala ni Paloma pero tinanguan na lang siya ni Santino para hayaan ang kanilang ina na kargahin ng kambal. Nang matapos ang kasal nila ay umuwi rin sila kaagad sa bahay nila. Nagbook ng hotel si Paloma para sana sa unang gabi nila pero hindi na pumunta si Lian at Santino dahil hindi kaya ni Lian na lumayo sa mga anak niya. Si Paloma at Elsa ang nag-alaga ng mga bata at hinayaan na makapagpahinga ang mag-asawa. Hindi rin nila muna pinapunta ang mga magulang nila sa bahay nila kaya dumiretsong mga to sa hotel. Hindi pa sila close para papuntahin ang mga to sa bahay nila. Napabuntong hininga naman si Sonia na makarating sila sa hotel. Kinuha niyang cellphone niya sa bag niya sa kanya tinignan ang mga picture niya kasama ang kambal.
Napapangiti na lang siya kapag nakikita niyang picture ng kambal. They are so adorable, wika niya. Nagbibihis naman si Henry nang marinig niya yon. Akala ko hindi mo na matatanggap ang mga apo mo kay Santino. Sad nito. Napabuntong hininga naman si Sonia. Akala ko kaya ko silang i-ignore pero hindi pala. Mas lamang pa rin ang dugo kaysa tubig. Ngayon ko pa lang sila nakikita at nakakarga pero namimiss ko na sila. Ani habang inaalala ang mukha ng kambal kapag ngumingiti ang mga to. Sa susunod, unahin mo munang kilalanin ang taong bago ka manghusga para hindi mo kinakain ng mga sinasabi mo. Paninermon sa kanya ng asawa niya. Sinamaan ni Sonia ng tingin ng asawa niya. Hindi niya na lang ito pinansin sa kamuling pinagmasdan ang picture ng kambal. Sana sa susunod malaya ko na silang malapitan kahit kailan ko gusto. Usal pa niya. Napapailing na lang sa kanyang asawa niya. Sa tingin mo ba matatagalan pa bago nila ako ulit patawarin? Tanong ni Sonia. Hindi ko alam. Depende siguro sa mga kasalanan na nagawa mo sa mga bata. Sagot ni Henry. Napapaismid na lang si Sonia sa kanya. Samantala naman na makapagbihis si Santino at Lian ay nahiga na sila sa kama. Nasa kabilang kwarto ang kambal nila kasama si Paloma at Elsa. Nakayakap si Lian kay Santino habang si Santino ay nakatingin lang sa kisame. Hindi pa rin maalis ang ngiti sa labi niya dahil ikinasal sila. Love, ang ganda-ganda mo kanina. Para kang anghel na bumaba mula sa lupa. I still can't believe na asawa ko ng pinakamagandang babae kanina. Namamangha niyang saad. Pakiramdam niya isa siyang teenager na kinikilig pa kapag napagmamasdan ang taong gusto niya. Bolero ka na ha? Ani naman ni Lian. But that's the truth. Napapasabi na nga lang ako kanina na asawa kita. Akin ka at ako makakasama mo habang buhay. Mabuti na lang talaga at intimate ang wedding lang. Dahil kung hindi baka may mga natusok na akong mga mata kapag nahuli ko nakatitig sa'yo. Natatawa na lang si Lian sa kanya. Pero gaya na iniisip ni Santino, yun din ang iniisip niya. Sobrang gwapo ni Santino kanina. Mas gwapo pa sa mga artista at model ng mga sikat. Para bang hindi rin siya makapaniwalang asawa niyang lalaking tinititigan niya kanina. Ang ganda-ganda ng vow mo. Parang kinikiliti yung puso ko habang pinapakinggan kita. Nakalimutan ko tuloy na wedding ceremony pala natin kaya gusto na kitang halikan kanina. Natatawang saad ni Santino na ikinatawa rin ni Lian. Masyado ka kasing excited eh. Parang hindi ka nakakahalik araw-araw at gabi-gabi. Halos papakin mo na nga yung mga labi ko tapos kulang pa rin yun. Aniya, natawa na lang ulit si Santino. Tumagilid na siya para makita niya ng mukha ng asawa niya. Sino bang magsasawang halikan ka kung ikaw ang asawa? Ang lambot-lambot ng mga labi mo. Kissable lips pa kaya nakakaakit. Saan niya habang nakatitig sa mga labi ni Lian. Napakagat labi si Lian nang hindi niya namamalayan kaya nakaramdam ng init ang katawan ni Santino. Love, can I? Can I? Hindi niya na matuloy ang sasabihin niya. 5 months na simula ng mga anak si Lian pero wala pa ulit nangyayari sa kanila. Napapangiti naman si Lian dahil nababasa niyang iniisip ng asawa niya kaya siya na ang unang humalik dito. Hinawakan ni Lian ang magkabilang pisngi ni Santino habang hinalikan ng labi nito. Napalunok si Santino, hindi niya kayang kontrolin ang sarili niya kaya sumagot na siya sa bawat halik ni Lian hanggang sa pumaibabaw na siya kaagad kay Lian. Mabilis niyang inalis ang damit niya at ganun din kay Lian. Hinalikan niya sa labi si Lian pababa sa leeg nito hanggang sa dalawang dibdib ni Lian. Sinunggaban niya ito na tila ba isang leon na gutom na gutom. Isang taong hindi ginalaw ni Santino ang asawa niya simula nang mabuntis ito. Kaya ibinuhos niya lahat ng pangungulila niya sa asawa niya ngayong gabi. 1 taon siyang nagtiis kaya hindi niya tinigilan si Lian. Kinabukasan, masakit ang buong katawan ni Lian dahil nakatatlong round sila sa buong magdamag. At talagang hindi siya tinigilan ng asawa niya. Napapabuntong hininga na lang si Lian. Dinig pa niya ang nag-gym sa sakit ng katawan niya. Nang magising si Santino ay matamis ng ngiti ang sinalubong niya kay Lian. Bahagyang hinampas si Lian sa braso si Santino. Masakit ang buong katawan ko. Kasalanan mo to eh. Ani yan ay ikinatawa naman ni Santino. Binaba niyang short niya ipinakita ang Dragon Balls niya. Pagod na rin siya, love. Tingnan mo, ayaw nang lumaki. Aniya, muli siyang hinampas ni Lian dahil sa kalokohan nito. Tumawa lang naman si Santino. Sorry love, hindi ko napigilan eh. Katatapos pa lang natin pero tumatayo na naman. 1 taon naman ako nagtiis love. Nakanguso niyang wika. At talagang sinulit mo rin sa isang gabi lang, ani ni Lian. Ngumiti naman na tila bata si Santino. Bumangon na si Lian pero ramdam niyang sakit ng buong katawan niya. Paano siya makakalabas nito? Siguradong mapapansin niyo na mga kasama nila sa bahay.
Hindi naman na inosente mga to sa ganitong bagay. Ako na lang ang lalabas at kukuha ng pagkain natin. Sabihin kung hindi magandang pakiramdam mo dahil sa pagod mo kahapon. Wika ni Santino saka siya nagbihis at lumabas ng kwarto. Naiwan naman si Lian. Hindi na lang siya lumabas dahil nahihiya siya na makitang masakit ang katawan niya.